Ni Mike at sa lahat po ng mga nakikinig sa atin. Alright, so Asek, kumustahin lang namin yung kaso ni Mary Jane Veloso, no? Nagkaroon uli ng kumbaga interest dun sa kanyang kaso dahil sa pagdalaw ng kanyang pamilya sa kanyang piitan. First time in 5 years daw silang nagkita. Tama ho ba, Asek? Ano ba ang naging role natin dito in facilitating the visit? Well, ang role palagi ng DFA through our Philippine Embassy in Jakarta is to liaise with the prison authorities kung pwedeng bumisita ang mga pamilya o kaya kung sino man ang gusto bumisita kay Mary Jane Veloso sa Jakarta. At the same time, ang embassy natin ay palagi naman nakakadalaw sa Jakarta. Medyo malayo po ang Jakarta sa Jakarta eh. At kung nasaan nakatiit si Miss Mary Jane Veloso. And alam din po natin sumulat na ang ating mahal na Pangulo kay President Widodo naman ng Indonesia para humingi ng clemency para sa ating kababayan. At dahil nga nahatulan na siya ng death penalty. At hopefully, magkaroon ng konting galaw. Dahil hanggang sa ngayon, wala pang desisyon o linaw ang request natin si President Widodo na i-convert na lang o na clemency, humingi ng clemency o patawad dito sa death penalty case ni Ms. Mary Jane Veloso. Asek, I understand, no, ang pinakahuling legal movement dito is supposedly pinayagan na ng Korte Suprema na kunan ng deposition, no, si Mary Jane Veloso sa selda niya sa Indonesia. May logistics lang ata na inaayos. Kumusta na po ba yun? Kasi dapat kukunan yung pahayag niya para gamitin doon sa kaso laban sa mga nag-recruit sa kanya dito sa Pilipinas. Tama po ba, Asek? Yes, tama. It's still being worked out. Pumayag naman ang Indonesia na ayusin yung deposition niya. Yung manner na lang on how it will be taken and sino ang kukuha, etc. ang kailangan i-work out natin. So as you can see, talaga may konti mga legal quirks between yung legal system natin in the Philippines and the legal system naman in Indonesia. But at the same time, ang pinakamahalaga dito, nakakita natin na may hindi man movement, at least may pag-uusap ang Philippine side and Indonesia side, especially meron tayong highest level of communications between our heads of state, ang pinuno ng Pilipinas at ang pinuno ng Indonesia, ukol sa kaso ni Mary Jane Veloso. And ano po ba ang naging update sa inyo, feedback? Kumusta po ang pagkikita ng pamilya ni Mary Jane at ni Mary Jane mismo at ng ibang mga abogado na nandoon sa meeting na iyon? Well, she of course the family was very happy to see them. Lalong-lalo na the last time they saw was pre-pandemic. Well, obviously nung pandemic talagang between 2020 and 2022 talaga medyo mahihirapan magkaroon ng visit from the Philippines. But of course, from 2023 pinayagan naman ng Indonesia as the DFA representation na pumunta ang family naman niya. In fact, meron ding na-cover din ata ng mga news articles back in Indonesia ang pagdalaw ng pamilya ni Mary Jane sa kanila. And hopefully magkaroon ng konting support as far as the media there is concerned kung ano nga ang pwedeng i-decision ng presidente nila. Of course, we understand that the Indonesians is Indonesia is a sovereign country. Hindi natin pinilitan kung ano yung dapat nilang gawin para kay Mary Jane Veloso. But suffice it to say, nagkaroon na tayo ng confluence of factors. Lalong-lalo na the conversation and the meeting between the president, between our president, Widodo, and President Marcos. Sana nga po magkaroon ng magandang resolution ito, no. Asek, if you don't mind, no, I'll also get your thoughts, no, a reaction dito sa pagbigay ng pardon sa tatlong Pinoy sa UAE na nasentensahan na, no. Gaano ka significant itong development na ito? Pwede ho kaming humingi ng additional detalye sa inyo? Sure, yung
yung tatlong na bigyan ng ano tawag dito ng pardon ng presidente, sorry, ng UAE president is also an indication of the goodwill between the Philippines and the UAE, the bilateral relations between the Philippines and the UAE. Yung dalawa doon, if I remember right, drug cases. At yung isa naman ay Flander case ng isang kababayan natin. So, it's the state, head of state ng Pilipinas. Mm-hmm. Now, ang kailangan natin gawin is to make sure na consistent. Palagi naman, in fact, ang UAE has always been very, very, you know, very generous when it comes to giving pardons, mm-hmm. especially sa mga kababayan natin na nahatulan ng death sentence sa UAE. Mm-hmm, mm-hmm. So, ito po na binigyan sila ng pardon, kailan ho ang expected na release nila at uwi sa Pilipinas? Well, we'll work out pa nga natin ang kanilang what we call this, ang kanilang ang pagpauwi nila, mm-hmm. and hopefully we get something in the next couple of days for them to come home. Mm-hmm, mm-hmm. All right, Asek, makikibalita kami in the next coming days. Hopefully may magandang balita kay Mary Jane Veloso and also dun sa tatlong Pinoy na na-pardon sa UAE. I hopefully makakauwi na ho sila very soon. Oho. Yeah. All right. Yeah, well ang pwede nating in closing, siguro ang lagi nating sabihin, when it comes to yung mga kababayan natin na may death penalty o kaya nahatulan at na-sentensya ng life imprisonment, andyan po ang ating diplomatic processes. Mm-hmm. The diplomatic processes will be very important because dito na huyo at kung baga na-exhaust na ng kabilang side, ng bayan ng kung saan masintensya yung mga kababayan natin, yung legal procedures nila. And the only way we can have it is through executive clemency, meaning the pagpapatawad ng highest official naman from their end. Mhm. Mm-hmm. All right, on that and note, this will need to be done by the DFA through its embassies and consulates general abroad. Mm-hmm. Yun lang po. All right, maraming salamat po for taking our call on a Saturday morning. Assistant Secretary for Migrant Workers, ASEC Paul Raymond Cortez ng DFA. Wala pong anuman and good morning din po sa inyo. All right. Thank you, sir. Maraming salamat.